Wala. Sa foul. Makaalay. One zero. Got it. And you know, ball by Makaalay. Makaalay. Labas na po. 1-0 tayo. Makaalay po. Beda, set ball tayo. Makaalay po. Three, two, 1 point lead by Makaalay. Out. Dito tayo. Pasa bola. 3-2. Lamang si Makaalay. Foul. Dalawa. 3-2 tayo. Makaalay. Kamay. 4-2 tayo. 2-2 by Makaalay. 4-2. Dalawang foul yung dumen. Warning tayo. Dumen. Makaalay. Number 8. 5-2. 3-point lead by number 8, Makaalay. Warning for penalty of Dumen. Bouncing out, Dumen basketball. 5-2 tayo. Easy to 1 point. 5-3, double lead. Foul. Push. Sabi ng referee. Penalty tayo. Penalty na tayo. Continuous penalty. Seven tayo. Sa 4-point by number 8, Makaalay. 7-3.
Jumel basketball. Naman si Manganay. 4 points. Jumel. Rebound by number 8. Atas ang bola. May dribble. Pero kinatawagan ng foul. First foul Manganay. Penalty ng Jumel. Seven to foul again by Manganay. 7-3. 4-point lead by number 8 Manganay. 7-3 tayo. Manganay basketball. 7-3 tayo. 7-3. Isang 4-point lead by number 8. Manganay, may tangan po. Manganay isa play na gawa ng ball, penalty na. Hey, 3 tayo, sa 5-point lead. 4-point down. Magiging ko na tayo. 8-3. Tatawag ko nito. Penalty na si Bunel. Warning for penalty, number 8. Ano ba? Lamang po ng 5 puntos si Manganay. Time out natin. Natin dalawang time out pa. Both players. Basket. 8-4. 8-4 tayo. Manganay basketball. 8-4. 4-point lead by Manganay. Jersey by number 8. Thank you. Sumpah tak apa-apa. Itu dah, itu. Foul. Penalti na tayo, penalty. Both players, penalty. 8-4 tayo. Bola di Manganay. Labang ng puntos. Number 8. Manganay. Sumalaksak. Late shot. No ball. Jumel basketball. 8-4 tayo. 8. May tawag sa akin. Pam. Inay. Seryoso. Basket 8-5. 3-point lead. Okay, Manganay basketball. 8-5 tayo. 8-5. Hirap mong babantay. Both players, penalty tayo. Jumel basketball. Ada ball. 8-5. Jumel dribble. No basket. Manganay din na ba? 8-5. Tatlong naman ni Manganay. Both players penalty. 8-5 tayo. 8-5.
Jumel ang labas. Penalty. Sa yung video man natin dito. Ganda ng kuha niya. Professional yan. Nasa ano tayo ah? Hindi. Bawin mo yung 1.5 dyan. Mag-aalay yung basketball. Nagkasalinaan lang natin. Hindi ko lang. Foul. Penalty. Both players nasa under. Nine, five. Tatlo na lang po. 9-5 tayo, 9-5, 4.3. Juvenile basketball, bouncing out by Mag-aalay. Number 19, no good. Mag-aalay na basketball. Number 8, to the best. Warning pa tayo. 10-5, 5-5. Mag-aalay, Juvenile Scotland, regard by number 19. Of Canada, recovered by number 4. Tubigada, 3. Time out! Okay, back to the ball game. Mag-aalay, score 10-5, 5.3 by Mag-aalay. Ball game under 10 and 4 player at penalty. Isa na lang tayo ni Mag-aalay, may Junel, dalawa. Junel, to the middle. And one. Basket. Habis lagi tu ni. Basket tu ni. No basket. 8-6 tayo. 8-6. Apa dia ni? Ten-7. 3-point lead by number 8. Under 10 na tayo. Both players. Hey, tayo. Kamay. Basket, bola balik na. 10-9 tayo, 10-9. Bola di Junel. Steal. Okay, last na tayo. 11-9. Tumuloy pa rin Mag-aalay. Ayaw kamay. Magkakawa ng ball. Under penalty tayo. 3-2 by number 8 Mag-aalay. Laro lang. 3-2 tayo. 11-9. Tasya. Pumasok. Game ball. May bibigay na si Sir Alvin. Dito muna tayo sa harap, sir. Mga